I'm Seth, also known as ILC, Hi, I'm Fritz. Please like, follow, and share for more Pinoy's React. Grabe sobrang familiar. Bumalik yung pagiging ko siguro 6 years old ga. Kasi lagi tong pinapa-music ng stepfather ko po. usual siyang naipapatugtog sa radyo every Sunday. Parang mga senti mode na rock. Ganun po yung datingan. Ito yung mga panahon na uso pa yung parang mga boombox. Lyrics-wise, parang sad. Pero nung pinatungan ng rock theme, parang siyang longing na may parang ganun. So parang both siya. For me, while listening to this song, I feel it's kinda sad at first. Iba ako maka-approach ng kanta once na narinig ko siya first time. Parang naka-focus ako sa emotion na binibigay ng kanta. Pero yun nung parang pinapakinggan ko yung lyrics, may siya, parang romantic naman. May nakausap silang babae lagi. It's all about parang laging babae yung parang ina-address nila. Parang kang high school vibe. It's like an intro of parang movie naman liligaw siya tapos on the way siya sa babae. Ganun. Parang gusto niyang i-pursue. Like, look at me, I'm like this, I'm cool. Parang ganun po. Naisip ko yung hindi naman super old, but yung usual na high school movies, especially dito sa Philippines, yung mga parang grupo siya. Yung parang story ng group of friends, ganyan. Yung parang malapit nang matapos yung movie, ganyan. Parang end credit, parang papakita yung mga artists, ganyan, then yun yung background song. Mm-hmm. Isa siya sa mga feeling ko karaoke go-to song. Grabe. Ang nostalgic. Unang bagsak pa lang kasi ng instrument nito sa intro ng kanta. Alam ko nang ito to eh. Nagustuhan ko tong kantang to kasi hindi siya yung typical na love song na parang gusto mo magpaka-martyr. Parang na siya. Nag-chill na siya, ganun. Pero sad pa rin yung emotion. Oh, it must feel love. Based on her singing, meron pa siyang feelings, alam mo yun. Pero parang wala na eh. So just, parang accept mo na lang. Parang ganun. Pero somehow pag naririnig mo yung kanta, talagang nararamdaman mo yung feelings na it must have feel love. You know? But it's over now. So, just accept, I guess. Buti nga dun sa kanta parang parang mabilis niyang maka-move on. For me, it's a good thing. Because it's a part of your growth. Pati ito. Paborito to ng ng stepdad ko. I'm not sure kung nag-band or solo artist. Parang may ganang vibe kasi siya. Alam mo yung pag mga usual, pag gabi na, ganyan, alam mo yun, tapos yun yung pinapatugtog ng mga taxi driver. So, it's a vibe also. This song is like, nakuha mo na yung babae na gusto mo na makasama habang buhay. By the way he speaks, by the way he sang the song, he also sounds vulnerable. Like I'm ready to be also vulnerable.
Pag minsan kasi 'di ba parang pag hindi mo pinapakita, mas more na nadja-judge ka. Pero pag masyado mo namang or pag naipakita ka naman, pag naipakita mo, parang attention seeker, ganun parang siguro there are times na pwede natin siyang maipakita or mai-share sa mga friends natin, sa mga ka-close na lang natin, wag na lang sa mga, alam mo yun, total stranger. Oo, ngayon ko lang ito narinig ah. Good po. Ooh. What? What? Yeah, I thought gusto niyang umalis sa blue para sa kanya. Pag minsan nakita ko yung mga ibon, ganyan, mga flying creatures, parang gusto ko minsan ma-feel kung paano yung feel lang lumipad, yung alam mo yun, yung hindi yung nasa aeroplano, yung talagang mararamdaman mo yung breeze ng hangin, ganyan. Parang siguro yun nga, kalayaan parang ganun, parang freedom, parang for once gusto mo parang, parang ganun, mawala na lang yung mga problem mo, just fly and float, parang ganun. If I could fly and go somewhere. I don't want to go to other countries yet. Parang gusto ko munang i-explore yung kung saan ako nanggaling dito sa homeland sa Pinas. Siyempre, hindi ko pa alam yung buong dito eh. Tapos pupunta na ako agad sa sa ibang bansa. Parang mangangapa ako ng mas mahirap doon pag naunang doon agad ako lumipat. Yung itsura nila hindi ko alam. Hindi ko alam yung itsura nila. Hindi ko alam kung ilan sila. Yeah. Narinig ko, yun, radyo, mga Sunday, ganyan. Usually talaga sa radyo ko naririnig yung mga kanta. So familiar with Roxette. At first, akala ko nga singer lang siya. Mag-isa niyang kaya Roxette. Then nagulat ako nung naririnig ko yung mga kanta. Ba't may babae, may lalaki pa. Iba-iba silang vocalist na minsan babae, minsan lalaki, hindi pare-parehas. Kaya nagulat ako. Pwede ko silang gawing inspiration sa paggawa ng music since kahit nga yun nga hindi masyadong deep yung mga kanta nila pero nag-boom pa rin sila. Okay sa akin yung mga songs na gano'n. Whether be it pop, rock, ganyan. Basta maganda yung melody, yung harmony. Okay sa akin yun. Yung mga trip kong songs.